good afternoon basketball fans, good afternoon Bicolandia. Muli ulit nagbabalik ang inyong paboritong Ako Bicol Cup katanduan siyempre headed by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa, we are down to our day 9 at papalapit na matapos ang ating elimination rounds, and among these teams na maglalaban, yung top 2 teams lang ang makakapasok sa ating semifinals. And again, ako ang inyong resident commentator analyst, si Wadi Jan Bachiller, at your service kasama si Coach Paul Sepe bilang analyst para sa bakbakan ng the still undefeated team dito sa ating liga, ang Viga, and ang laban ng ever reliable team Higmoto sa ating bracket B. Hindi ko na ito papatagalin pa, bigyan na natin sa ating arena announcer na si Sir JV Salvidar to formally open our day 9 ng ating Ako Bicol Cup katanduanes. JV, take it away. Marhay na hapon, Bicolandia! This is your day 9 of Ako Bicol Cup katanduanes. Brought to you by Congressman Saldico at Ako Bicol Party List. Kakabang na kasulog pa. We welcome you everyone inside the Rock Sports Complex for our triple-header matchup in our elimination round battle. For our first game, we'll be having Team Viga versus Team Higmoto. And for the first 5 of Team Viga, wearing jersey number 9, point guard, Nilo Cry. Wearing jersey number 13, shooting guard, James Carlo Marte. Wearing jersey number 14, small forward, Lloyd Malbear. Wearing jersey number 7, power forward, Louis Cervantes. Wearing jersey number 17, center, Yuji Mayapre. Head coach for Team Viga is Rashad Molina. And for the starters of Team Higmoto, wearing jersey number 18, point guard, Jomar Lucero. Wearing jersey number 27, shooting guard, Melvin Villacorta. Wearing jersey number 29, small forward, John Acarate. Wearing jersey number 3, power forward, Danilo Jose. And wearing jersey number 31, center, Franklin Pantaleon. Head coach for Team Higmoto, Mr. Franklin Pantaleon. And for the officials for this ball game, crew chief, CJ Sanchez. Number 1, Johnny Mortarna, and number 2, Bonanong Chumacera. This is the Ako Bicol Cup katanduanes. Magandang hapon muli. Kami nagbabalik ang iyong paboritong basketball dito sa Bicolandia, ang Ako Bicol Cup katanduanes. Siyempre hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Again, the name is Wally Bachiller. Kasama si Coach Paul Sepe, bringing you this Viga versus Higmoto. Yes, partner, good afternoon, and good afternoon po sa lahat ng ating mga manonood. So ito, bakbakang Viga and Higmoto. Viga partner 3-0 at itong Higmoto 2-1 sa kanilang kartada partner. Yes, at ito ang mga nasa loob, Okray, Obalde, Borbe, Cervantes, Malyafre for Viga. At sa Higmoto naman, Ate Hoson, Lucero, Villacorta at Pantaleon. Yes, a good matchup for today because I guess this is a statement game pagdating dito sa Higmoto dahil out of contention na ba ito partner na Higmoto o still very crucial pa itong larong ito? Yes, partner, for Team Higmoto, ito medyo slim na yung chances nila dito, partner. But again nga, itong mga taga-Viga, partner, kailangan maipanalo nila ito kung gusto nila magkaroon ng twice to beat advantage kami papunta sa ating semifinals, partner. Yes, tama ka dyan. Si Okray opening the scoring for Viga with a 3-point Rainbow Country. Yan na, si Lucero, one of the leading scorers ng Higmoto during their last outing, misses those jumper. And yan na si Okray again. Double team, gives it up to Lloyd Jefferson Borbe. Mintis ang tira niya. Yan na si 31. Na si Pantaleon gets the rebound. And si Ate, pero sapal ni Lloyd Jefferson Borbe. Good block on the part of Borbe, partner. Talagang tinignan niya pa si Ate yes, doon. Yes, tama ka dyan. Na talaga napakahabang galamay. And I guess, itong si Lloyd Jefferson Borbe can play na sa ating pro ranks as well sa mga Bicol teams dito para sa professional league. And yan si Okray again, a product of Santo Domingo National
high school Red Dragons, and he is a native of Viga talaga, partner. So he was recruited ata by Coach Momo few years back. So ngayon, he is showcasing his talent dito sa kanyang motherland. And also play for Catanduanes State University Yes, sa tama. kanyang collegiate days. Yes, tama ka dyan. And I guess isa din siya sa mga champions dito, yung Catanduanes State Colleges talaga. Ayan na si Okray. Hands it off to the scorer na si James Ubalde. Eugene is at the post, hindi mabigay. Ubalde is open for Trey. No good, pero muntik na makuha ni Lord Jefferson Borbe yung tira. And this is the first time pala, partner, na I cover these two teams. Kaya sabi ko, ay salamat naman na nakapag-cover na rin ibang game. So we'll see kung sino ang magpapakitang gilas sa araw na ito. Yes, partner. Sabi ko nga sa'yo, yung laging pa-welcome sa'yo, yung, yung dalawang team na na-cover mo kahapon. But ito, iba naman. And sana walang overtime dahil uuwi ako mamaya. Baka maubusan tayo. And ayan na si Pantaleon with the putback over sa miss ni Lucero. And right now the score is 4-7 in favor of Viga. Ayan na si Okray. A steady point guard gives the ball to Lloyd Jefferson Borbe. Swings the ball to Ubalde for Trey. Kaboom! Nice shot on the part of James Ubalde. Talaga very steady sa 3-point range, partner. But kanina napapansin natin na talagang may mismatch doon kay Eugene Malyapre. Ngunit hindi siya mabigyan, partner. Oo, I guess Viga and Okray should use or capitalize yung mismatch talaga, kasi talaga si Eugene, halos lahat ng players yan na. Si Borbe with that Arwin Santos rebound. Borbe with the behind the back dribble. Pero naagawan siya doon. Pero nandun si number 7 na si Cervantes with the layup, misses the shot. Lucero gives the ball to Ate. Villacorta pala yung pare. Gandang sagot doon, partner, on the part of Ate. Doon sa 3-pointer ni James Ubalde kanina. Nawayan na partner nitong si Malyapre. Talagang medyo ididikdik niya to sa ilalim. Ba't pinasa kay Cervantes? Yes, what a shot. Yun naman talaga ang talagang hindi matatawaran din kay Eugene. Sigurado double team, triple team for sure sa post. And good thing about this guy is marunong pumasa talaga at the post. And I guess he can hit those free throws. Siyempre yung crucial ng opening game. Kaya talagang maaasahan itong si Eugene. So 2 shots on the part of Cervantes, partner. First shot, pasok yun para kay Luis Cervantes. So the second shot for Luis Cervantes. Tingnan natin kung papasok. And again, nails it. So ayun na, partner. Medyo maganda pinapakita. Good start on the part of Team Viga dito, partner. Yes, yan na. Si Lucero, one of the leading scorers. Lucero, gumamit ng pick. Lucero attacks. Kicks it out to Ate again. Misses the 3-point shot. Yan na si Ubalde, grabs the board. Okray swings the ball to Borbe. Borbe, medium range jumper. Medyo maalat pa sa ating liga dito si Borbe. Ayan na si Ate against Okray. Gives the ball to Lucero. Lucero, heavily defended. What an up and under, partner. Good patience to the part of Jomar Lucero, partner. And partner, nakita ko si Ubalde, nakadalawang tapik. Dito naman ang bola, kaya nakalusot talaga si Lucero with that layup. Ayan na si Okray, manning the point. Swings the ball to Ubalde. He is never shy to take the shot, pero nandun si Eugene to grab the board. Kahit ako naman, partner, kung ako'y may Eugene at may Borbe sa ilalim, talagang titira at titira, pero wala lang saglit na minuto, talagang binawi ka agad ni Lucero with that fast break. So partner, kung mapapansin mo, talagang itong mga taga-Higmoto, talagang kilala nila, alam nila kung saan ipapasa itong bola. Kasi nung nakaraan, ganun din ang ginagawa nila, partner. Once yung kakampi, yung kalaban nila mag-miss or made the basket, talagang ipupush forward yan, partner. Yes, tama ka dyan. Napatawag tayo ng early timeout dito sa ating laro, I guess, kasi dalawang beses na hindi maganda ang sequence ng possession ng Viga. Okay, so sabi ng coach, pag-usapan muna natin, medyo siguro hindi na talaga nakikita yung mismatch sa ilalim, partner. Yun na, siguro, sabi nga natin, sabi mo nga kanina, may mga rebounders sila, pero wag naman siguro ma-inlove dyan sa 3-pointers na yan, di ba? Much better yung high percentage shot. That's for me. I don't know kung ano ang iniisip nito mga players nitong
mga taga Viga, partner. Yes. Pero right now, for sure, makikita ng mga coaches yan. And abangan natin kung ano magiging adjustments sa mga susunod na minuto ng ating laro. So yan po mga kaibigan, sa mga kakapanood pa lang, ito ay labanang Viga versus Higmoto. Lamang po ng tatlo ang Viga dito sa ating opening frame. Yes, right now, Lucero is with the ball. Gives the ball to Ate. Nakasona ngayon, partner ang ano. Ayan na si Ate again sa gitna. Misses the shot, Eugene with the board. Ayan na si Okray. Neil Okray swings the ball to sayang, magandang pasa sana pero nabitawan ng bola. Ayan na si Lucero again. Touchdown. I guess talaga he is a born scorer, partner. Every time talaga na kuha ng rebound, talagang takbo agad siya. Ayan na si Borbe with the Pinoy step, misses again. Medyo maalat, Pantalyon with the board. Outlets to Ate, 2 against 1. Ate flies and scores. Maganda yung pinapakita ng dalawang guard nitong Higmoto, partner. So talagang ito magiging story dito, itong transition offense na dapat i-stop nitong mga taga Viga, partner. Ayan na si Okray. No good. Rebound. Eugene. Yun ang sinasabi natin, partner talaga. Yung gang rebounding and syempre yung gang rebounding on the side of Higmoto. Pero pagdating sa Viga talagang si Eugene lang is dominating. Yun, kanina pa, partner, ako nag-iisip kung sino yung hawig na player na maglaro nitong si James Ubalde, si Brandon Jennings ng Milwaukee dati. Okay. And he's a lefty, he's also a born scorer. So talagang this player reminds me of Brandon Jennings. And right now, Eugene makes the first free throw. And misses the second one. Ayun na si Borbe. Sabi ni Borbe, this time, I'll make sure. Well, kung marirecognize talaga, partner, ng coaches itong Viga, talaga yung advantage nitong Viga, yung ilalim, partner. Yes. Na si Villacorta gives the ball to number 28. Na si Murillo, kakapasok lang. Ayan na si Borbe against Ate. Borbe, in and out dribble. Grabe ang haba ng strides ng partner. And right now, he's in the free throw line. So kung mapansin mo yung talagang dribble niya, yung pick up doon sa may 3 points, talagang napakahaba ng stride eh. Kaya nga, partner, talaga tawag ko dito sa batang to si Arwin Santos dahil yung same style of play, mahaba, may shooting, and talagang he can block those shots. So yan na si Borbe. Tingnan natin. Sana wag ko naman na mabati. Mintis ang second free throw yan. And si 2 for 2 Yes, for partner. Lloyd Jefferson Borbe. Hisuki na rin natin na ating liga yan. Naglaro din to sa Kamsur and sa Albay nag-start siya, and I guess sa Cam Norte naglaro ba to? I'm not sure, Not pero sure. Ano parang hindi, partner eh. alam ko sa Kamsur lang to naglaro right now. So, and meron pa tayong 2 legs for sure. Talagang isa sa mga players na pakakabangan to. Yan ang Villacorta. Gives the ball to Ate. Gusto ng pick. Yan na si Lucero. Open, and merong foul na nakita sa bagong pasok na si Tristan Ubalde. At pinasok na din dito, partner, itong si Arador at itong si Villarino for Team Higmoto. Yan na si Villarino. Baseline jumper. Automatic, pagkapasok pa lang, talaga ito si Villarino, talaga napaka-steady naman off the bench, partner. So kung mapansin mo yan, si Arador also, yan ang naging dahilan kung bakit naipanalo nila yung laban nila kontra Pandan. Guess what? Ang pass. Kaso nabitawan ng bola. May tulod. Ayan na. Si Villarino gives the ball to Ate, and nandun si number 27 na si Aaron Ozero to deflect the pass, and right now the shot clock is at 19 with 2 minutes and 37 seconds remaining sa ating first quarter. Yun na nga, coming off the bench. What a spark dito kay Arador. Nako, medyo caught sleeping doon yung Yes, depensa nitong mga taga-Viga. Kung mapansin nila, partner, dapat hit nila yung malalaki kasi nag-small ball itong mga taga-Higmoto dito, partner. Yes, tama ka dyan. Si Malyapre. Lucero against Tulod.
Villacorta. Nabitawan ang bola ni Lucero and now Medyo nasobran sa dribble doon Oo. si Lucero. And turnover after turnover, partner. Yun nga sinasabi natin na maganda yung recognition itong ni Franklin Pantaleon, the playing coach, partner, kasi gusto niya siguro bilisan yung facing kasi may malalaki kaya nag-small ball siya. But on the other hand, kung mapansin naman ito ng coaches, talagang advantage ito nila Malyapre at Borbe sa kabila. dapat talaga from the start talaga advantage na, pero we'll see. Tingnan natin kung uubra ba itong small ball na si Lucero. Corner 3, kaboom! Grabe, partner. At mukhang umuubra, partner. Yung small ball. Good defense, better offense lang, partner. I guess yan should locate the big man. Yan si Ubalde. Nice cut, partner. Yun dapat ang hinahanap natin. If Eugene and Borbe at the post, talagang kailangan kumat ng kumat. Yes. Dahil these two big mans can pass the ball. And of course, in-anticipate kasi ni Arador itong pasag papunta kay Eugene siguro. Yes, Kaya oo. dinoble nila. Kaya na-open yung middle. So, yan ang maganda na nakikita natin so far dito sa mga taga-Viga Park. Substitution. Yan, Malyapre is out and pinasok na itong si number 24 na si Timaho Charlie. Ayan na, Toledo swings the ball to number 7 na si Cervantes. Ternida. Good defense on the part of Viga. Yan na si Tulod. Attacks. Hands in mid there. Block. And meron na tayong 1 minute and 10 seconds remaining sa ating laro. This is medyo 15 seconds to shoot. high scoring ball game. Yan na si Borbe. At the baseline. He's open. He can take that shot, partner. Automatic yan. Grabe. Sa haba ng galamay at sa taas tumalon. Tapos yung tira niya nasa taas pa. Who could stop this kid talaga on shooting those perimeter jumpers? Ayan na. Si Ubalde muntik na magawa ng bola. Villacorta. Wow, swatted away by Lloyd Jefferson Borbe. Smile ka naman, Lloyd. Grabe talagang not in my house. Yes, Sabi Mark. nito ni Lloyd Jefferson Borbe. Ayan na si Villarino inbounding the ball. 11 seconds to shoot. Binigay kay number 17 na si Ternida. Pero Villarino. Tatad. Short jumper. Automatic. El Franz Tatad. Bagong pasok lang. Every time na bagong pasok itong mga players ng Higmoto talagang they are contributing. And muntik na maagaw ni number 24 na si Toledo, Mark Reggie. Ang bola with 33 seconds sa ating first quarter. Tulod. Attacks. What a shot, partner. John Selden Tulo. Ganda ng sidestep nito Yes. ni Tulod. Seconds to play. Yan, ito na yung mga taga-Viga partner playing 1-2-2 defense. Yan na si misses the shot. Nakakuha ni Tulod ang bola. Inigay kay Ubalde against Toledo. Tulod hangs in mid-air, challenging the defense of Villacorta. Pero nakakuha siya ng foul. Rather Arador pala. That's good aggressiveness on the part of Tulod partner with 2.2 seconds remaining on our first quarter. So, seesaw battle ito partner for Viga and Higmoto. Second shot, wala. Batay on, partner na naman si Borbe. Pero wala na. Ay, nabutan sila ng... And that ends our first quarter with the score of 24-26 in favor of Viga. And what an exciting first quarter. Medyo gumagana ang small ball dito ng Higmoto. We'll see kung katapatan ba ng coach ng Viga itong small ball or mananatili silang maglagay ng mga dalawang bigs. So, yun nga. As you see, the highlights itong ating game, itong first quarter. So, Okray with a good opening dito sa ating laro. And also, Team Viga. Maganda ang kanilang pinapakita with Borbe and Malyapre sa ilalim.
So ayun na po, sa lahat po ng gustong manood dito sa Virac Sports Center or Complex, this is just the first game of our triple header this afternoon. Viga versus Higmoto. Mamaya po makikita nyo or mapapanood nyo after this game ang San Miguel versus Bagamanok. At ang ikatlo at last game natin for this evening is San Andres versus Pandan. So kung gusto po mga manood malapit dito sa Virac Sports Center, this is free, wala po kayong babayaran kung gusto nyo manood ng live dito sa Virac Sports Center. So for now, pasadaan ko lang to partner ng mga leading scorer natin for Team Higmoto. We have Jomar Lucero with 9 points and 1 assist. And also for Team Viga, we have Okray 7 points and also Borbe with 6 points. Ayan na si Toledo, gives the ball. Ayan na si Tatad. Ternida, corner jumper, pasok yan. And talagang very reliable itong bench ng Higmoto. Once they are inserted in the lineup, talagang binibigay nila yung best nila. Yan na si Borbe at the post. Banging bodies, binigay. What a pass partner. Yun ang sinasabi ko. Na once na double team, he can locate and find his open teammates. Grabe si Tata at partner. Talagang ayaw magmintis nitong mga bench players nitong Higmoto, partner. Yes, ayan na. Ubalde, speaking of shots, wala pa rin. Nakakuha. What a shot, what a euro. And sayang yung tira ni Villarino. And he is now heading sa ating 4.5 meter line. He will be tested. And talaga every time may opportunity na tumakbo itong Higmoto, Yes, talagang takbuhan to. partner. Kasi nga, sabi ko nga sa'yo, small ball talaga yung ang gustong mangyari nitong Higmoto. Talaga paguri natin yung mga taga-Viga. Yes, pero pansin ko, itong big man lang, lone big man lang siguro, dalawa lang, si Tatad and si number 26, Serrador. Pero these are not the usual big man talaga. Yan nga. Mintes ang tira. And the ball will remain to the yellow shirts. And the score is 29-28. Lamang na po ng isang puntos ang Higmoto. And right now, we have a report galing sa ating courtside reporter na si Miss Danica Garcia. Danica, take it away. Consistent running game and transition offense. Yan ang ginamit raw nilang technique sa kanilang mga nakaraang laro at nagpanalo sa grupo nitong Team Higmoto. Ayon sa kanilang coaching staff at players, sigurado silang maipapanalo muli ang laban dahil sa kanilang pagkalamang sa bilis mula sa kupunan ng Team Viga. Kulang man daw sila ng isang 3-pointer na si Raymond Aizon dahil sa kanyang iniindang injury, ay tuloy pa rin sila lalaban regardless sa 3-0 standing ng Viga. Sa ngayon, kailangan nila i-execute at gamiting strategiya sa loob ng court ang kick-out pass, outside shooting, and perimeter shooting at huwag susuko sa pagbantay at pag-agaw doon ng bola, especially sa rebounding. Sabi nga sa akin ng kanilang playing coach na si Franklin Pantaleon, kung makikinig at susundin daw ito ng buong Team Higmoto, sila muli ang mananalo. Kaya naman, go, go, go Higmoto! Ayan muna ang latest update dito sa courtside ng Team Higmoto. Balik sa inyo Coach Paul and Coach John. Maraming salamat, Miss Danica. And talaga yun na nga, yung mindset talaga ng Higmoto is to win this game. Kaya talagang alam naman natin, pinaghandaan nila. Sa bagay, any team, talaga, yan na si Ternida, talagang all eyes on this Viga squad talaga dahil they are still undefeated pagdating dito sa ating liga. Yes, partner. And sa kakasabi nga lang nila, talaga yung small ball, yun ang gusto nilang tingnan dito, partner, para mapabilis yung laro. And Ubalde misses the shot, but Okray cleaning up the mess, but no good. Tatad with the board. Binigay kay Ternida. Ayan na, si Toledo, 4-3. No good. Careless pa sana ni Cervantes, buti na lang. Na-recover ni Ubalde na si Okray. Crossing the half-court line. Gives the ball to Ubalde, 4-3. Short. Pero nandun si Cervantes again to save the day for Viga. And yun naman talaga, partner, ang talagang dapat i-capitalize itong mga big guys, itong Viga, talagang yung rebounding. Arador at the middle, binigay kay Toledo. Good cut ni Villarino, but natawagan ng foul.
si Luis Cervantes. And now, Second team foul. Substitution. 14 seconds to shoot. yan na, Lucero at the top again sa Okray. Humihingi ng pick. Ternida open for 3. No good. Cervantes with the board. Outlets to Ubalde. Yan na si Ubalde. Behind the back dribble. Easy 2 for Ubalde. So yan partner, talagang nag-start na din mag-pick up itong mga taga-Viga dito sa ating second quarter. Yan na, Lucero. Grabe naman yung partner. Mali kasi yung ginawang gamble ni Tristan Ubalde na he opted to swipe the ball Yes, instead. partner. So yan, basic yan partner. Hanggat walang pambol na nangyayari sa dribbler, wag ka muna sundot ng susundot dyan. Yes, tama ka dyan. Kaya yun na-open nga si Lucero doon. And Cervantes gives the ball to Ubalde. 4-3. Irons it na rebound ni Ternida. Ayan na si Villacorta. Swings the ball to Lucero. Lucero attacks again. Kicks it out to Ternida. Piso, partner. Piso partner itong Ternida. And good find on the part of Lucero. Yes, very basic itong play ng Higmoto. Once they cross the half-court line, swings the ball, attacks, and kicks it out. Yun lang naman, partner. Very Yes, basic basketball. Talagang napakaganda. Kung ganun ang lagi, pero si Ubalde, sabi niya, I can do that also. With the reverse. Yan ang si assistant coach, playing assistant coach. Binato, yan na naman si Ternida. No good, but there is Ubalde to grab the board. Cervantes, binigay. Borbe using the glass. Yan talaga magiging advantage. Yung talagang height partner and talagang yung kalakihan nitong front court nitong Viga. And right now, papasok na ulit. Nakita ko sa ating scorer's table. Si Eugene, I guess, to replace Cervantes, I think. Or si, yan na si Lucero. Stolen by Ubalde. Ubalde is at the park. And scores for 2. Mga partner talaga. Very aggressive ang Viga ngayon because talagang they are up by 7 points. And right now, medyo parami na ang pumapasok sa ating venue. Sabi nga ni Coach Paul kanina, if you're free, you can drop by here and manood, mag-relax dahil malamig dito sa ating venue. Maraming electric fans ang nilagay si Mayor. Maraming salamat. And syempre, batiin ko ang ating commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera who is watching right now, na si Boss Ino. Magandang gabi sa inyo. And yun na nga. Talagang triple header ang meron tayo ngayon. And important game ata yung sa third game, partner. Yes, partner. The game between San Andres and Pandan. So, yan. Again, kung gusto nyo pong pumunta yung mga family day, this is a Sunday. So, after nyo magsimba, punta po kayo dito na manood at enjoy itong mga larong ito. And again, tingnan natin kung ano magiging readjustment nitong team ng Higmoto dito sa ginagawang mini run nitong mga taga-Viga kasi lamang na sila at nakaabante na ng 7. Yes, yan na. Kanina, lamang pa sila lang 1 point. But Yes, right partner. now, talagang sunod-sunod yung mga tira ni Ubalde Brothers. And talagang, yan na. What a luxury ang meron dito sa Viga squad. Dinabas si Borbe. At pinasok naman si Eugene Malyapre. Yan na si Pantaleon attacking his son, Eugene Malyapre. Joke lang. Yan na si Okray. Sabi nga ni Kapa Morgan, mga member ng Extra Rice Club. Yes, yan na. Okray, binigay kay Ubalde for 3. Short. Pero hindi na sinave ang bola ni Ubalde. Right now, si Eugene, dating member din to, but still, ngayon nag-slim na talaga siya. Baga, right now, the score is 35-40 in favor of Viga with 4 minutes and 44 seconds remaining sa ating laro. Ate, gumit na, binigay kay Lucero, corner 3. No good, Villacorta with the board, binigay kay Ate for 3. Short. Villacorta again with the board. Na si Ubalde, attacks, Ubalde, dips you do! Wala na talaga, partner, no questions asked. Ubalde is a born scorer
And he can shoot the lights out, kaya pakaabangan natin. Alam naman natin, anytime, Yes, partner. any given day, pwedeng uminit tong batang to. So talagang, we'll see. Ayan na si Villacorta, swings the ball to Ate. Lucero, sa gitna, binigay kay Pantaleon, swings the ball to Ate. What a good movement sana, kaso mintis lang. Ayan na si Ubalde with the right hand. Very unusual yung partner. So yan, maganda talaga ang pinapakita nito ni James Ubalde when it comes to transition offense. So good defense din on the part of Viga, partner. Maganda yung talagang depensa na pinapakita nila. Yan na si Lucero, attacking. Takes the ball to Villacorta for 3. And meron tayong report sa ating courtside reporter na si Mas Andrea Chan. Andrea, take it away. Maraming salamat, Coach John at Coach Paul. At magandang gabi, mga kasurog. I'm Andrea, your courtside reporter for today's ball game. Mananalo kaming muli. Yan ang sabi ng head coach na si Coach Hugo. Dahil unang quarter pa nga lang ay ganadong-ganado na ang Team Viga at meron silang napakagandang ball rotation. Bagamat magkalapit lamang ang kanilang score, ay porsigido silang malamangan ang kalaban. Ayon pa nga kay Coach ay nag-usap-usap na sila kahapon kung ano ang gagawin nila para sa ngayong laban at napag-aralan na nila ang Higmoto, kaya babantayan nga nila ang mga shooter nito na sina Lucero at Pantaleon. Pero pag-iigihin pa rin nila ang kanilang depensa para sa lahat. Ayan muna ang latest dito sa court. Balik sa inyo, Coach John at Coach Paul. Yes, maraming salamat, Miss Chan. And right now, talagang yun ang fighting spirit. Mananalo at mananalo. Yun ang magandang talagang battle cry lagi. Yes. In every game talaga should pumunta sa court na talaga yung winning attitude. Gano'n. Ayan si Pantaleon sa ilalim. Misses the shot. Medyo natakot kay Eugene. Ayan na si Tulod. Binigay kay Malyapre. Malyapre, banging bodies. Yun na partner. Talagang git-gita na yan ang Malyapre and Pantaleon. Medyo naggagirian. Malyapre inside. Fall away jumper. Gandang tira ng partner. Gandang matchup, partner. Malyapre and Pantaleon. Talagang kita mo naman yung banggaan na yung partner. Ayan ang partner. Medyo huli sana. And si Lucero recovers the ball and natawagan ng backing violation. And di nagustuhan ang ating bench ng Higmoto. And right now, the call will remain and possession will remain to Viga with the score of 37-49. 2 minutes gone, 2 minutes na lang sa ating first half. So we'll see if makakadikit ba itong Higmoto or tuloy-tuloy na pananalasa ng Viga sa quarter. Yes, partner. So ito naman, medyo pinahinga muna dito si Pantaleon at si Villacorta. Yan na si Tulod. Taking 3. Making the 3. Kaya yan na si Tulod. Solid off the bench. Boson. Touch pass. Ate, fall away jumper. Yun talaga ang tira nun, partner. Talagang yung fall away. Medyo automatic yun sa kanya. On Ate. Violation turnover. Team on the spot. Hoson with a 2-pointer. Wala. Rebound by Malyapre, partner. Ito na naman. Tumatakbo na naman itong mga taga-Viga. Whoa! Pinoy step! Eugene. And Lucero against Eugene. Misses shot. Malyapre with the board. Malyapre. Dribbling. Binangga si Lucero. Alley-oop kay James Ubalde. Medyo baliktad yung partner pero still, it's a good pass. And natawagan ng foul. Itong si Tulod. And meron tayong timeout with 1 minute and 1 second remaining sa ating first half. And right now, tumawag na tayo mag-Higmoto and I guess palayo ng palayo pero still alam naman natin this is just the first half. Yes, partner. And maraming adjustments na gagawin ng mga coaches. Lalo-lalo itong mga players talaga. And right now,
This is just a 13-point lead. Very manageable, partner. So, Yes. abangan natin. So ayan, but again, sabi nga natin, yung Viga is starting to pick up. Siguro ito ang dapat stop muna nitong yung momentum nitong mga taga Higmoto, kasi madadala ito for sure ng mga taga Viga coming into the third quarter or the next half. Pero again, sabi nga natin, talagang hindi matatawaran itong effort na ginagawa nitong mga taga Higmoto, kasi alam naman natin na when it comes to size, medyo Yes, partner. sila medyo maliliit sila kumpara sa mga taga Viga. So yun nga. Tama ka dyan, partner, sa lineup, sa stats, sa players, and even on Yes. papers talaga lamang itong Viga. And isa sa mga inaabangan teams ngayon sa ating liga. So for sure, this is a tall order pagdating Yes. dito sa Higmoto to defeat a good squad like this. Yan na si Lucero. Corner 3. No good. Balyapre with the board. Ayan na. Ubalde. What a shot, partner. Napakadali ang pag-score ng taong to. For me, partner, pag binigay mo sa kanya yung left side na yon, talaga Talaga. yung driving lane na yon, automatic yon sa kanya. Yes, and good rebound naman dito pagdating kay Eugene Malyapre, and finding his scoring guard na si Ubalde. And now, Ubalde has a chance to complete the 3-point play. Yun na, automatic. And I guess right now, the leading scorer for Viga is James Ubalde. And pero well distributed din naman, partner, Yes, partner. ang scoring. Yan na naman si Ubalde with the steal. 3 against 1. What a pass, partner, to Tulod. Showtime Viga, partner. Yan na si Lucero. Kicks it out to Ate. Ate attacks. Floater. Yes, the shot clock is off. Yan na si Tulod. Gives the ball to Ubalde. Looks at the clock. It reads 10. May pick na binigay. Ubalde. Sayang ng partner. Hindi ready si Okray doon, partner, doon sa Yes. pasa na yon. Ayan na si Lucero. Lucero with the runner. And that ends our first half with a score of 41-57 in favor of Viga. What an exciting first quarter, partner, indeed. And it's Ubalde to show. And right now, tingnan natin second half kung magtutuloy-tuloy pa. Yes, partner. So ayan, mga kaibigan, halftime. So magbabalik po kami sa mga action pa dito sa ating Bicol Cup Catanduanes. Diretso paloob, papasok at pasok din ang kanyang tira at meron pang kasamang foul. Del Rosario will try and will hit. It will be Team Viga who will win the first ever Bicol Cup Catanduanes game. Simulan na ang laro, malakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Alis lang mataba, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Habulin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada. Masarap ang panalo pagsama-sama tayo, kaya laro na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh.
mo idayo, nag-uumapaw ang inaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagatak ng pawis, di namin alintana masasaktan. Maganda pangako ay tatayo, walang uuwi na kayo ko, lamat may katay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka atrasan sa basketbulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. At minatong progress, huwag lang sumaglay. Simula pa ang kabata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang trofeo. Salamat na kilala, dilama ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay di ko laro dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako, Bicol, isigaw natin. Ako, Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Brought to you by Congressman Salico ng Ako Bicol Party List. Habang nakasurong pa. And muli nagbabalik ang laban ng Higmoto versus Viga. Lamang pa rin ang Viga and medyo na-dominate ng Viga. Halos nung patapos na ang ating first half. And right now, pasadahan mo na partner ang ating mga leading scorers sa ating laro. Yes, partner, for Team Higmoto, we have Jomar Lucero with 11 points and also John Ate with 9. And sa kabila naman, for Team Viga, we have Obaldi with 15, Borbe with 10, and Tolod with 8 points. Yes, yun na nga. Yan na si Borbe at the post. Binigay kay Tulod. Yan na si Tulod. Kicks it out. Pinasok na si Jerome Ocray. Yan na si Tulod again. Drops it up to Timaho.
Okray, top of the key, 3. Short. Nakakuha ni ate ang bola. Meron tayong tulakan na nangyari sa ilalim. May natawagan ng foul. Foul ang Villacorta. Yes, Pamplona. Binigay kay Borbe. Napakahabang kamay. Yan na si Tulod. Binigay kay Okray. Tulod attacks, spins, drops it up to number 4. Na si Pamplona but missed the shot. Sayang noon, Arador with the board. Binigay kay Toledo, in and out dribble. Ate. Back to Arador. Ate, open for 3. Thinking 3. Crosses over. Tulod, corner 3. Toledo rather misses the shot. Borbe with the spin. The hoof and the arm. Grabe yung partner. Agalaw na yun. And magandang recognition on the part of Borbe kasi talagang ito partner medyo hindi lang medyo talagang mismatch itong si Villacorta when it comes to height sa kanya kaya medyo nahihirapan itong si Villacorta in defending itong si Borbe. Grabe. Kahit may help na kaya Franklin Pantalyon doon talagang naipasok pa ni Borbe yung tira na yun. Yes, Pamplona with another possession dito sa Viga. Binigay kay Okray. Pamplona open for 3. No good. Borbe again with the board. Borbe attacks. Dinahan-dahan. Atong score. Oo, partner, gusto ko talaga itong Borbe kasi talaga yung bola talagang pag Yes, hindi niya na binababa, partner, talagang sa taas lang. Yes, tama ka dyan. Si Ade binigay kay Toledo for 3. Kaboom! Tama ka dyan, partner. Back to Lloyd Jefferson. Borbe talagang yun na nga. Even if inside the paint na talagang walang babaan ng bola. So who could stop this kid talaga from scoring? Yan na si Tulod. Binigay kay Okray. Pamplona. Attacks. Binigay kay Okray. Shot clock at 7. Tulod. 4-3. Kaboom! And natawagan natin ng technical foul. Itong si Tulod dahil pangalawang beses na ata. Flap yun, partner. Yes. May flap. So, dalawang beses na kasi yun. I guess humihingi ng challenge. I guess those types of situations hindi na kailangan talaga yung challenge pa kasi mas crucial yung mga nasa end game. Hindi natin alam porket lamang kayo ng 20 points sa mga dulo ng ating laro. Magagamit mo yan. And si Toledo missing the technical foul free throw and sayang ng partner. Every point counts and the possession will remain dito sa mga taga-Higmoto with 7 minutes and 59 seconds remaining sa ating third quarter. Yes, partner. Sa mga nagtatanong po, bakit na technical? Kasi may flap po na ito si Tolo, dalawang beses niya na pong ginawa. So, yes, hindi na allowed ngayon yung mga ganyan. So, faking a foul po yun. So, lalo, that's automatic technical foul. Yes, talaga baka makita talaga na nag-fake pa siya ng foul if na-review. Yan na si ate sa gitna. Swings the ball to Toledo. Binigay kay Pantalyon sa ilalim. Muscling his way. Pintis ang tira. Pantalyon with the board. Binigay kay Borbe. Yan na si Tulod. Crossing the half-court line. Waits for his teammates. Ayan na si Borbe. May size advantage talaga. Ayan na si Borbe. Natapikan. Triple team partner. Grabe. What a defense by Tulod. Ganon. Ang gandang depensa. Pamplona. Eye in the sky play. Nabitawan lang nitong si number 24. Na si Timaho Charlie sa ng partner. It's a golden. Medyo malalim na din partner yung pasa. Oo. I guess medyo rarattle lang siya doon kasi papalapit na yung depensa. But still, malaki siya doon sa kanyang defender. Yes, even dumating pa yon. And kung nagkaroon lang siya ng composure to receive that ball, malamang nakascore siya. Yan na si Arador. Good defense again by Tulod. Binigay kay Toledo. Block! Grabe partner talaga. Tatlo na. If I'm not mistaken, that's the third block of Lloyd Borbe. Yan again, once again, ayun na. Talagang inabangan, partner. You cannot do that sa mahabang galamay. Yan na. Pantalyon.
Good find on the part of Villarino. Borbe has at the post. Yan na si Toledo. Ay, Tulod. Kicks it out. Pantalion for 3. Short. Pero nandun si Okray to save the ball. What a pass, partner! Timao! Tutulad! Ilis naman na yan sa ating top 10 plays of the week. Ayan na si Ate, all alone. Ayan na naman, partner. Yung transition na yun, the primary offense na tinatawag natin. Yes. Talagang ito si Pantalion, pag nandyan yan, lagi mo lang handaan yung transition na yun. Isang dribble lang, partner, and score na kagad na si Borbe. Ato the cutting, Okray, medium range jumper. No good. Ate gets the ball. Binigay kay Toledo, dinahandahan and scores. Ayan, balik sa 16 ang Abante. Yes, Ito ang mga taga-Viga with 5 minutes and 50 seconds remaining on our third quarter. Yes, tama ka dyan. Medyo natawagan, medyo talagang ayan, nagpapanik na rin ang Viga dahil talagang these players na nasa loob ng court talaga yung mga bench players nila right now. Pinasok na si Eugene and pinasok na si number 27 din na si Aaron Usero to add firepower. Right now talagang hindi pwedeng pagbigyan itong Higmoto dahil any given day talagang i-score at i-score ito. Yes, partner. So alam mo naman ito talagang may never giving up attitude yung mga players na yan. On their last 2 outings talaga kala mo talo na pero talagang bumabalik. Gandang galaw sana ni Tulod but misses the shot. Arador, ginugulo ni Tulod, binigay kay Villacorta for 3. No good. Villarino pala rather. Nalilito ako dito sa luhang player na to. Yan na si Tulod, a very steady point guard right now pagdating dito sa Viga. Pamplona, grabe partner ng mismatch. Villarino over Eugene Malyapre. Arador, yan na si Lucero. Flies. Kissing off the glass, partner. Tirang takot pero pasok pa rin. Nakita niya yung defense, papalapit na kaya hinagis niya na lang sa board. And, but still, 2 points for this number 18 guy na si Lucero. So yun nga dapat nilang gawin, partner, yung mga sequence na gano'n talagang pag may mga transition na medyo naiiwan itong mga bigs nitong Viga. So yun ang dapat i-capitalize itong mga taga Higmoto dito, partner, sa ating laro. Sabi nga natin, yung fast-paced basketball kanina medyo maganda yung nangyayari sa kanila with those small ball. But again, on the other hand naman, medyo maganda yung pinapakita nitong mga taga-Viga kasi nare-recognize na nila yung mismatch sa ilalim at sa mga big man nila. Yes, tama ka dyan. Yun na nga, later on talaga marirealize sa mga coaches yung mga mismatches na yan dahil alam naman natin talagang pinag-aaralan niya ng mga coaches. Back to the ball game. Di natin napansin kasi kanina lamang na ng 20 points right now. Kaya napatawag yung Viga dahil this is just a 14-point lead na lang. Oo, partner. So para sa high of 20 kanina, medyo talagang pinasok na rin nila ang kanilang number 1 scorer na si James Ubalde. Another turnover, partner. Sayang, partner. Miscommunication on the part of Vocero in Pamplona on that sequence. So dito, partner, dapat i-capitalize ito ng mga taga Higmoto dito. Yes, yan na si Ate. 1-on-1 against sa Ubalde. Villarino with a turnover. Ubalde was slapped and foul. Medyo napalakas yung foul doon. Tinuro ni Ubalde yung pass. Malaki yung lamok, partner. Yes, ni Lucero. Pero alam naman natin, magkakaibigan ng mga yan. Matagal na yan naglalaban-laban dito sa mga liga sa Catanduanes. So, alam nila na hindi sadya. Ayan na, Ubalde announcing his entry again with the first free throw. Pasok yan. And right now, tingnan natin kung papasok ang kanyang second free throw. Misses the shot, Villarino. Grabs the board, Lucero. Binigay kay Ate. Attacks, Ate with the push shot. No good, Villa. Pantalion with the board sa ilalim. Binigay kay Arador and scores with the foul.
Good find on the part of Franklin Pantaleon to Kating Arador. So, ayan partner, unti-unti na naibababa nitong mga taga Higmoto itong kalamangan. Yes, tama ka dyan. Yun ang maganda talaga sa isang big man talaga. Even though you are double team sa ilalim, hindi mo kailangan mag-panic talaga. Yes, partner. It's either you can shoot that goal easily or talagang find your open team is dahil alam mo na double team ka, so talagang may mga open at mga open na kakampi mo. Yes, partner. So, yun ang ginawa ni Franklin Pantaleon doon sa sequence niya. Yan na, si Okray again is inserted in the lineup dahil alam na nila talagang mahabol na. Ayan na. What a shot, partner. Linapit ni Osero. That is a confidence for you. Ayan na. Lucero sa ilalim. And muntik na mabitawan na bola ni Osero. Yes, same ball. The score is 55-69 with 3 minutes and 50 seconds remaining sa ating third quarter. Ayan na si Lucero, binigay kay Pantaleon. Lucero with a step back three. Short. Nakuha ni Ubalde ang bola. Ito magandang matchup to partner. Lucero versus Ubalde. Ayan na si Borbe. No good. Nakuha ang bola ni Pantaleon. Outlets to Lucero against Okray. Lucero recognizing na nandun si Ate and a good pass, partner. Medyo natutulog ang depensa nitong Viga right now, partner. Yes, partner. At ayan na naman, balik na lang sa 12 ang kalamangan. And good trailer on the part of Ate, partner. Talagang hindi niya hinayaan na mag-isa doon yung teammate niyang si Lucero. Yan na si Okray. Attacks Okray. Takes it out. Lucero. 6 seconds. Oh my God, partner. Akala ko isasalpak. Ayan na si Malyapre sa ilalim. Powering his way. Binigay kay Okray. Natawagan ng traveling. Sa traveling partner. Grabe, partner. Gulat ako kay Borbe. Akala ko ito two-handed jump na. And yun din yung inihintay ko, partner. Yung highlights. Gulat talaga ako, partner. And right now, the score is 57-69. Ayan na si Ate against Okray. Binigay. Ate again. Two-man game. Misses the shot. Pantaleon with the board. Malyapre powering his way. Yan na si Ubalde. 2 against 1. Grabe, partner. Very aggressive talaga itong si Ubalde. Sabay tinawanan si Lucero. And what a rebound and a pass. Wala na siyang magagawa. Yes. Ang ganda nung bump, partner. Kaya nga gulat siya. Na. Ubalde makes his first free throw again. Nasuki sa ating free throw line. Talaga naman. I guess wala pang laro dito si Ubalde na hindi score ng double digits, partner. Halos yes, partner. Doon sa page ni Rep Saldico, pag nakita ko, siya lang best player. And even if not, he is not. Talagang he is scoring at will. Talagang grabe talaga tong si James Ubalde. But misses, yun na nga. Grabe yung pag nagmintis tuloy ng free throw. Yan na si Arador. Mabati mo na naman Villacorta hands it off to Lucero against the much taller na si Ubalde. Lucero, what a mock cut by Ate. Nagulat si Ate dahil hindi niya natinag. Yan na si Lucero. What a pass and what a shot dito. Sa kakapasok lang na si Hoson, partner. Ayan, partner. Tingnan natin ikaw makakastop ba dito mga taga-Higmoto. At 11 na lang ang inahabol nila. Ate against Okray. What a defense. Pero and single digit na lang to, partner. Just 9 points ang inahabol. What a challenge by Hoson, partner. Hindi siya nagpatinag doon kay Borbe. Pero still, sa haba ng galamay, na-foul itong si Lloyd Jefferson Borbe. And he is now in the free throw line. So, yun na nga sinasabi natin, partner, talagang dapat kung gusto ng Viga na talagang maiuwi ang panalo na ito, talagang yung pag-capitalize dun sa mga binibigay na turnovers and also itong kalakihan nila, i-capitalize nila kasi sabi mo nga talagang may
chance na talagang bumalik ito sa laro, itong mga taga Higmoto. So ayan, balik na naman sa 11 ang Kalamangan. Yes, yan na si Ate. Wow! What a dribbling display. Grabe naman yung partner. Si Villacorta. And pinakitaan tayo ng dribbling display nitong si Ate kanina. Ayan na si Okray. Ginantihan ng 2 points. Yan na si Arador. Crossing the half-court line against Ubalde. Binigay kay Villacorta. 4-3. Kaboom! 8 na lang to, partner. Yes, 8 na lang. Yan na si Ubalde. Borbe sa the post. Finn. No good. Borbe sa ilalim. Up and under. What a fake. Ayan na si Lucero. Foot race against Ubalde. What a pass to Ate. Don't look now. The lead. It's just 6 points with 36 seconds remaining sa ating laro. Yes, partners. Ayun na nga, sabi nga natin, coming from, I think, the biggest is 20 points deficit. Dito, partner, 6 na lang ang nahabol itong mga taga-Higmoto. And sabi nga natin, in those previous games, na talaga itong mga taga-Higmoto, hindi ito nag-give up, partner, hanggat may oras pa, hanggat may time pa sa clock na yan. Talagang na-push lang sila sa kanilang gustong gawin. And sabi nga kanina sa report na ni Danica Garcia, isa sa ating courtside reporter, is talagang yun ang gusto nila, ang goal nila is talagang ipanalo itong game na ito. And also, ba't sila matatakot sa Team Viga? Yun ang pagkakasabi, partner. So yun, again, 6 na lang ang Kalamangan itong mga taga-Viga. Tingnan natin kung ano ang gagawing adjustments dito ng mga taga-Viga sa itinawag nilang timeout. Yes, yung style of play kasi nitong Higmoto, partner, no pressure sa kanila. Talagang every rebound, they will run, and every rebound talagang very loose lang ang kanilang opensa. Kaya talaga still, ang bilis ng pag-pile up ng points dito sa Viga. Ay, sa Higmoto Rado. Yan na, shot lang is off. Lucero against Ubalde. Lucero attacks. Nasapal. Yan na si Ubalde. Rushing. Ubalde. Binigay sa kalaban. Yan na si Lucero. Arador with 3 seconds remaining. Arador stops. Arador for 3. Sign on partner, and that ends our third quarter. What a run for Higmoto. And this is just a 6-point lead. Tingnan natin sa ating fourth and final quarter kung ano ang ipapakita itong dalawang teams na ito. Yes, partner, sabi nga, nung nakaraan, 20-point lead, kayang habulin sa last quarter. Ito pa kayang 6 na lang. So, yan, partner. As we see the highlights ng ating third quarter dito sa larong ito, Lloyd Borbe doing his work. And also, talagang pinapakita niya itong siya ang pinakamahaba dito sa loob ng court ngayon. And taking advantage of those mismatches. At sa kabila naman, ito si Villa, if I'm not mistaken, that's Toledo and also Villacorta para dito naman sa kupunan ng Higmoto. At ngayon, 6 na lang po ang hinahabol dito mga taga-Higmoto kontra dito sa mga taga-Viga. So, titingnan po natin kung ano ang magiging resulta ng larong ito at kung makakahabol ba talaga at makakauwi ng panalo pa rin na itong mga taga-Higmoto or talaga magdodire-diretso na itong Kalamangan, itong Viga at hindi na hayaang makabalik pa itong mga taga-Higmoto. Yes, tama dyan. Every time na talagang itong si Pantalyon nagkukuha ng rebound, he is dishing out sa kanyang mga guards. Partner, kung mapapansin mo, this 3-guard lineup, 3 maninibis. Yes, partner. Partner, but still, grabe kung magtrabaho itong mga ito. Oo, and partner. lalo-lalo na ito si Ate Partner, talagang I guess one of the leading scorers dito ng Higmoto. Yes, and partner. Speaking of leading scorer, partner, ito na ang ating mga leading scorer for both teams. For Team Viga, we have Ubalde with 17, Borbe with 16, and Tolod with 13. And sa kabila naman, for Team Higmoto, we have John Michael Ate with 17 points na, partner. At si Jomar Lucero may 13 points. Nakatama, partner, yung hula ko. Ayan na si Ate, corner 3.
na, partner. That is sportsmanship for you. Pagdating dito sa Higmoto, talagang... And they are just enjoying the game Yes, talaga, tama. partner, kung makikita mo. Tama ka dyan, kitang-kita. Kahit yung mga coaches dito nagtatawa. That's a spirit, partner. Yes, Yan talaga dapat ang maging attitude ng ating mga teams right now. And tingnan mo naman, Viga is up, but still, talagang hindi nila gusto dahil talaga nahahabol na sila ate. Villacorta, 4-3 again. Partner. Composure. Ito na, partner. And after the 3-point bomb, meron tayong report galing sa ating courtside reporter na si Miss Danica Garcia. Danica, take it away. Heto na nga, Coach Paul and Coach John. Pinakitaan na tayo ng Team Higmoto ng kanilang diskarte sa transition offense, treble drive at iba pang drop pass shooting. Sa labanan ng dalawang kupunan, talagang makikita nating lahat. Itong si Jomar Lucero, ang isa sa mga nagdadala sa grupo. Ayon nga sa kanya, siya raw ang magpapatunay na hindi basihan ng height para maipakita ang angking galing sa loob ng court. Small but terrible nga daw ang madalas na inaasar sa kanya ng mga supporters niya at ng mga taga-Higmoto dahil raw sa kanyang angking liksi, galing at malinis itong pag-dribble ng bola at pagbibigay ng magandang puntos sa team nila. Ayan mo ang latest happening dito sa courtside. Balik sa inyo, Coach Paul and Coach John. Yes, maraming salamat, Miss Danica. Medyo natulala ako doon. Akala ko makakascore na naman itong si Lucero sa ilalim. Ayan na si Borbe. Free throw jumper. No good. Borbe grabs the board. Pero si Villacorta, ayan na. The yellow shirts are running. Ate. Using the glass and scores, partner. Again, partner, 3 na lang ulit ang inahabol dito mga taga-Higmoto, partner. Coming from 20 points yon kanina. Grabe. Ayan na si Ubalde for 3. Silencing the crowd with a 3-point bomb. Ito si James Ubalde. Ayan na si Lucero. Very timely yung tira ni James Ubalde. Yes, partner. Silencing the crowd. And syempre, ayan na si Lucero. 1-on-1 against Ubalde. Lucero kicks it out to Ate. 9 seconds remaining. Ate against Ubalde. Binigay kay Lucero. Lucero attacks. Misses the layup. Borbe with the board. Borbe is rushing. Ubalde. No good. Grabe, partner. Over 3 white shirt. Itong si Villacorta. Grab sa board. Pantalyon. Lucero. Short jumper. No good. Yan na si Lucero. What a pass. Kay Rador. Grabe, partner. Ang intensity nitong Higmoto talaga nakakahawa. And yes, partner. Talagang very fun to watch itong dalawang itong Higmoto na ito, partner. yes, ayan na. Okray. Binigay. Misses the shot. Ate. 1-on-1 sa Ubalde. Naipit ang bola. Villacorta. Attacks. Binigay kay Ate. Money! And this is just a 2-point lead, coach. Grabe naman, partner. Pauwi na lang ako ng Ligaspi. Binigyan pa ako ng ganang laban. And right now, this is not a good sign pagdating sa Viga dahil talagang medyo disorganized ang kanilang opensa right now. Kanya-kanya, yan na si Ubalde. Thinking 3. Misses the 3. Okray with the board. Yan na si Ubalde against Pantalyon using his body, partner. Grabe. What more can you ask sa tirang yun? Good defense kay Pantalyon but better offense itong si James Ubalde. Yes, partner. Pero sabi mo nga, medyo disorganized ngayon yung Viga when it comes to offense kasi partner mukhang hindi sila makapaniwala na gano'n ang ginagawa nitong mga taga-Higmoto dito sa juncture na ito ng ating laro, partner, with 6 minutes and 10 seconds remaining on our last and final quarter. So galing po sa 20 ang kalamangan ng mga taga-Viga sa ating mga late viewers. At ngayon, ito na lang, 4 na lang ang inahabol nitong mga taga-Higmoto dito sa ating laro. Yes, tama ka dyan. And right now, I guess nakita ko sa ating scorers table kanina na Eugene will be inserted again in the lineup for sure. Dahil nga talagang mag-isa lang tong si Pantalyon dito, partner. But still, he's controlling the boards and ang kagandahan doon, he can dish out those outlet pass doon sa mga streaky guards niya and to score a fast break. So ito na, partner, balik na tayo sa ating laro with 6 minutes and 10 seconds remaining on the last and final quarter. Yes, this is the last quarter and talagang kanina medyo lopsided yung laro but still ngayon lamang na sila. Ay, lamang na lang ng 4
Ayan na si Villarino. Binigay kay Ate. Napansin ko, partner, wala nang palitan tong si Ate dito sa larong ito. Yes, partner. So, talagang Ayan na si Oson, all alone. And sapal. Pero natawagan ng foul itong si Lloyd Jefferson Borbe. And right now, Oson is in the free throw line dahil pinagpahinga na itong si Pantaleon, partner. Kasi nakita ko kanina, he is signaling talaga his coach na palitan na siya. But good quality minutes. And right now, magandang hugot itong si Oson dahil he makes his first free throw. Yes, partner. So, ito nga, sabi mo nga kanina, partner, yung napapansin natin, very steady din itong mga bench players dito nga Team Higmoto. Pag pinapasok talagang nagko-contribute sila dito sa loob. Ayan na. What a shot and a rebound, partner! Grabe naman yun, partner. Si Melvin Villacorta is feeling it right now, partner. Grabe yun, partner. Nakita mo yung dukot na yun ni Villacorta. At tingnan mo, partner, yung gesture dito ni Villacorta. Too small daw. Gumanon eh. Yun na nga. Pero he misses the bonus free throw. Ayan na. Hoson with the board. Binigay kay Villacorta. Ate against Tulod. Binigay kay Arador. Ayan na si Ate. Attacks. Pulls back. Arador with 5 seconds remaining sa kanilang shot clock. Villacorta. Hoson. No good. Rebound. Nakuha ni Osero. Ayan na si Tulod. Swings the ball to Ubalde for Trey. Bang! Kisses of the fans. Again, talagang pamatay sunog, partner. Oo, pamatay sunog. Yan na si Ate. Loses the ball. Ayan na, Tulod. Hindi niya nakita. Ayan na si Ubalde. 5 straight points, partner. Grabe, ang gandang depensa kanina na pinakita ni Osero. Naagaw ang bola, binigay kay Tulod. And easy 2 on James Ubalde. Villarino crosses over. And again, what a defensive stop. Ayan na si Ubalde. 7 straight points. Grabe sa isang igla, partner. It's an 8-point lead again. A 6-0 run and 6-0 run on the part of James Ubalde lang. Yes, 7, partner. 7. Yes, partner. But bago yung mga sequence na yun, good recognition dun sa defense side nito ni Osero, partner. Doon sa dalawa or if I'm not mistaken, 3 possession na yon, siya ang nakastop nung bola dito sa mga taga Higmoto. Passing it to James Ubalde with that 7 points doon sa nakaraang sequence na yon, partner. Yes, tama dyan. And but again, partner, sabi nga natin, kaya talagang bumalik itong mga taga-Higmoto dito sa larong ito. So, this 8-point lead is hindi pa dito safe itong mga taga-Viga dito sa larong ito. yes, tama dyan. And binalik na ulit si Pantaleon with that brief rest. Kaya kasi talaga may 2-guard lineup and 3 mabilis na guards itong Viga. So, tinapatan lang nila lineup. Yan na si Lucero. Binigay kay Ate. Ayan na ulit si Tulod. Grabe yung defensive partner. And naagaw ni Borbe. Ayan na si Ubalde again. What a back pass sana pero nahuli. Too fancy on that pass dito kay Ubalde. Ayan na si Lucero. Block by Borbe. Tulod flies. Block. Grabe partner. Villacorta pero nandun si Lloyd Jefferson Borbe to save the day for Viga. Villacorta. Exit out. Ate for 3. Bang! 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 Grabe. Balik sa 7, partner, ang Kalamangan. This is just a 7-point lead with 3 minutes and 50 seconds remaining sa ating laro. And meron tayong interview report galing sa ating reporter na si Andrea. Andrea, take it away. Maraming salamat, Coach John at Coach Paul. Nangunguna pa rin ang Viga, scoring 90. At ang 82 points naman ang Higmoto. Kitang-kita natin na talagang pinag-aralan ng Team Viga ang Higmoto dahil hindi ito nagpapatalo at nagpapalamang sa muntik nilang kahit muntik na makahabol ang Higmoto, ay kampante pa din sila na sila ang magwawagi sa ngayong laban.
Si Coach Hugo nga ay pinapayuhan pa rin na huwag silang makampante para hindi na makahabol ang Higmoto at tuloy-tuloy na ang kanilang panalo. Nangunguna nga sa kanila si Borbe at Ubalde sa tuloy-tuloy nilang pag-shoot ng bola sa tulong ng kanilang mga kakampi. Ayan muna ang latest dito sa court. Balik sa inyo Coach John at Coach Paul. Yes, maraming salamat Miss Andrea. Ayan na, si Villacorta again against 3 white shirts. Binigay kay Ate. Attack. The baseline. Kicks it out to Villacorta. 15 on the clock. Lucero. Binigay kay Hoson. Hook shot using the glass. And partner, this is just a 3-point lead. Ayan na si Tulod. Binigay kay Borbe. Borbe. What a bad pass, partner. Borbe. Binigay kay Lucero. Short. Borbe. Saves the day. Ayan na si Tulod. And that was a foul by Hoson. Pero that's a good foul, partner, kasi wala pa sila sa penalty, partner. And now, I can see the body language of Eugene. Talaga kanina pa siya. Eugene is now begging for the ball but still hindi siya nabibigyan sa ilalim. Tingnan mo naman ito, partner, kasi nga bantay niya, partner. Talagang halos kalahati niya lang eh. Ayan na. Ocero. Misses shot. Borbe with the board. Nabitawan. Ayan na si Eugene. Misses the shot. And Pantaleon again. Binigay kay Lucero. 2 against 2. Ate is open. Hindi niya nakita. And right now, we are in the twilight zone ng ating laro. Lucero. Against Lucero. 8 seconds. He looks at the clock. Lucero, binigay kay Uson. Kicks it out to Ate for 3. No good. Eugene is ahead. He is rushing. Eugene. And there is Tulod. Akala ko isabay ni Eugene si Villacorta sa taas. And right now, Villacorta is huffing and puffing. Dahil pagod na siya. Ayan na si Ate. Villacorta, thinking 3. Pantaleon is at the post. What a defense by Borbe. Ayan na si Ubalde. Sayang, ayan na si Villacorta. Rushing. What a shot, partner. Medyo pagod na, may halong pagod na, partner, dito sa parte ng mga taga-Higmoto, partner. Yes, sayang ng partner. Pero this is anybody's ball game with 89-96. Yes, partner. 7 lang yan ulit, partner. So, kayang-kaya pa with 1 minute and 2 seconds dito sa ating final quarter. So, yung receive ni Pantaleon sa baba, partner, medyo may halong pagod na eh. Kaya natapik ni Borbe. Yes, oo. Sa hindi lakalakasang tapik yun, talagang kumalpas na agad yung bola. And right now, with 1 minute and 2 seconds remaining, this is just a 7-point lead. And I guess, alam naman natin, may mga 3-pointers din to. I guess, nakita ko parang ipapasok si Ternida. And grabe yung puso, partner, na pinapakita dito ni number 27 na si Villacorta. And talagang we'll see kung linabas na si Lucero dito, partner, dahil talagang pagod na rin. Pero dyan si Ate, a very reliable 3-point shooter, kaya ito, partner, talaga kapit po kayo dito kasi talagang may pagkakataon na makabalik itong mga taga Higmoto dito. Ayan na si Arador. Ate against Lucero and Toledo. Ayan na Villacorta, binigay. Arador short. Ate, corner 3. And that's number 17 pala na si Ternida. Ayan na, medyo naubusan. Hindi kailangan magmadali dito, partner, ng mga taga-Viga. Tama ka dyan, hindi kailangan magmadali. Kaya kinuha kagad ni Ubalde ang bola. And right now, ayan na si Tulod. Binigay kay Borbe. Misses the shot. Ternida, 2 against 2. Stops and pops for 3. Kaboom! Seconds away.
mga partner, sayang no need to attack the basket. Just wait for the foul. Yes, partner. Dahil Second personal foul, second team foul. yes So kailangan may pasok. Wala pa sa ano, no partner, teams are wala not yet- pa yes, sa not yet in the penalty. penalty. Oo. So abangan natin. Yan na si Tulod. And finaw lang kanyang anak. And yan na. I guess that is a good foul dahil talagang 2 fouls pa bago dalawang foul Dalawa pa pa, bago penalty. So talagang that is a good foul. I guess hintayin lang nila lumapit at ayan na, partner naghabulan. Foul number 31 from Team Batalyon. Fourth personal foul, fourth team foul. Warning for penalty and So warning pa lang, wala pa sa penalty. Timeout Team Viga. At ginamit na yung last timeout itong mga taga-Viga, partner. With 10 seconds, 10.5 seconds remaining on the fourth quarter. So titingnan natin kung ano ang gagawin. And again po, this is just our first game dito sa Yes. ating triple header ngayong gabi. Next game will be San Miguel versus Bagamanok and also San Andres versus Pandan on the third and last game. Yes, what an exciting games, partner. And medyo kumakapal na rin yung tao dito sa Yes, loob. partner. Dahil for sure, may laro pa lang ang aking kaibigan na si Tick Boyle Rosario. Pakaabangan natin yan. And si Pai Kasoy. And right now, nasa penalty na. First personal foul penalty. And ayan na. Ubalde makes the first free throw. I guess isa na naman to sa mga candidates ng ating kasurog best player of the ball game. And I think, partner, that's the nail in the coffin, yung, Yes. yung free throw na yun. Na si Arador. Pero what a game for Higmoto talaga. Talagang pinakita nila na talagang despite that Giga is a powerhouse squad, nanalo pa rin sila. And right now, the final score is 92-98. What an exciting game. And thank you sa panonood at pagsuporta sa aming liga. Siyempre, again, sa ating mga late tuners, nanalo po ang Higmoto, ang Viga over Higmoto. And meron pa tayong second and third game. Yes, Maraming partner. salamat sa inyo. And abangan natin kung sino ang hihirangin kasurog best player of the ball game. And we'll see. Maraming candidates, partner, lalo na sa Viga side. Yes, partner. And, ito nga, medyo may advantage na dito. Itong mga taga-Viga when it comes dun sa top seed, partner. Dun sa ating papuntang semifinals. May 4 na pong panalo itong mga taga-Viga at wala pang katalo-talo dito sa ating liga, which is dito sa Catanduanes leg ng Ako Bicol Cup. And baba naman sa 2-2 ang kartada itong mga taga-Higmoto dito sa ating laro. Yes, yan ang partner. Tingnan natin kung sino talaga ang hihirangin kasurog best player of the ball game. And for sure, marami tayong candidates. Si Tulo din, one of the candidates partner. natin dahil coming off the bench, talagang he ignited the bench, scoring at will. And syempre, yung usual suspects natin na si James Ubalde. Tingnan natin kung sino ang hihirangin. And syempre, partner, this is my golden opportunity to greet my son who is in Legazpi, Franco Miguel. Magandang gabi sa iyo, tata. And syempre kasama ko si Kuya and my brothers from Albay Basketball Community. Magandang gabi. And ang aking mga core workers sa Asia United Bank. Pauwi na ako dyan bukas. And aking constituents sa Kawit East, Washington Drive. Magandang gabi sa inyo. Mahal kayo ni Wadi and stay safe. Yes, partner. And ako din, babatiin ko lang din ang aking mga kaibigan na sa Kamsur nanonood ngayon, Coach Big Boy Fortado, Coach Neil Villarreal, Coach Arce Mandap, sa aming mga team managers sa Genesis Basketball Club, Noriel Villarreal, Boboy Tanchado, Ash Rabano, George Fermante, Ruben Asor. Magandang
gabi na sa inyo. Oo, gabi Dyan na. sa Camarines Sur and also sa lahat po na nanonood ng Ako Bicol Cup. Maraming salamat po sa pagsuporta sa Ako Bicol Cup. Yes, tama dyan. And gabi na nga, and you can drop by here sa ating venue, panood ng last 2 games. And yan na nga, batiin ko ang ating commissioner, na si Commissioner Lloyd Rivera. Magandang gabi sa iyo, boss. Boss Ino Rivera and hardworking men and women of IMBC. Maraming salamat. Headed by Russell Loretta. And Boss RJ, magandang gabi sa inyo. And masyado ka ng pogi para batiin. Kaya yan na nga, abangan natin kung sino ang ating kasurog best player of the ball game. Kasi see the highlights, partner, dito sa ating laro. Talagang napakagandang opening game dito sa ating, if Yes. I'm not mistaken, day 9. Yes, tama ka dyan. Oo. Akala natin kanina magiging lopsided yung laro. Oo. But then again, talagang bumulusok pong Higmoto and binigyan tayo ng isang classic at magandang laro. So, hinihintay na lang natin ang ating courtside reporter for our Kasurog Player of the Game. And again, maraming salamat po sa pagtangkilig dito sa first game. I'm Coach Paul Sepe with Wadi Jan Bachiller. And puntahan na natin ang ating Kasurog Player of the Game. Kasama si Danica Garcia. Danica, take it away. Maraming salamat Coach Paul and Coach John. Kasama ko na nga ngayon ang kasurug player of the game ng Team Viga na si James Obalde, who gained 31 points, 2 rebound, 1 assist and 6 steal. OMG talaga James, na-excite ako and na-intense ako ng bonggang-bongga kanina sa laban ninyo between Team Higmoto. Ano nga ba James ang feeling na nadala mo ulit yung team ninyo na maipanalo ang laban na ito? Una-una po, salamat po kay Lord kasi binigay yung winner para sa amin. Binigay ko lang po yung pagka-leadership ko sa loob ng on and off the court. Sabi ko sa kanila, focus lang tayo sa game, wag magsisihan. Stay humble lang sa loob ng court, patient lang. Kaya nakuha po namin yung panalo na to. Ayan, maraming salamat. Sa 4-0 standing niyo, James, ano pa ba ang naging iba pang bagay na nilulook forward mo dito sa Ako Bicol Catanduanes? Ako Bicol Cup Catanduanes rather, mga kasurog. Binibigay lang po yung best thing namin na lahat na teammates ko para makuha po namin yung winner po para sa team. At more on pa kami practice para sa team po para makapasok po kami sa semifinals. Ayan, good luck ulit sa Team Viga. At ito na nga, yung pinakahinihintay ni James na batiin at pasalamatan ang lahat ng mga supporters ni James Obalde and ng Team Viga. Unang-una po, salamat po ako sa family ko. Kay mama, nasa taas, ma, I love you. Yung mga nanonood po ng live dito sa Berak Gym, sa mga nanonood po ng live sa kanilang bahay, sa Biga, para po sa iyo itong winner namin. Shout out ko po si Christian Proranza, si Hermel Bertran, si Tony Magno, Moy Magno, and si Cha Dori. Salamat po. God bless. Ayan, thank you so much James Obalde and congratulations again sa Team Viga. At dyan na po nagtatapos ang Game 1 ng Ako Bicol Cup Catanduanes ngayong gabi. Sa mga kasurog natin na hindi makakapunta dito sa venue sa loob ng Virac Sports Complex, pwede nyo po kaming mapanood sa aming Facebook pages, Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List, and sa Facebook page ni Rep Saldico. And don't forget also to like, share, and subscribe to our YouTube channel at TikTok account at Ako Bicol Cup for more updates. Susunod na ang labanan ng San Miguel at Team Bagamanok. Pakaabangan natin yan, mga kasurog. Once again, this is Danica Garcia, one of your Ako Bicol Cup courtside reporter. Masarap ang panahon.